diskarte. Ayan, at yan, dito tayo uli sa kandating naman. Ayan, mayroon tayo na abutan na. Ayun, si Boss Melvin. Hindi kita rito. Hindi kita rito. Ala ka pang huli? Wala ka pa huli? Wala ka pa huli? Ah. Yung kasama mo, marami na? Nakarami siya siguro yun. Doon ako nakarami ng isang araw. Ah. Ayun o, laki o. Ayun o. Kachambahan ko. Hindi makita rito eh. Ayun o. Hindi na layo. Taas ang tama. Walang akyatan. Ang tama. Doon muna ako sa unahan. Alangan na no. Doon, taray ko sa unahan bagya. Pero na. Pero na. Isa pa lang. Hindi nakakuha na akong talo doon. Ah, yung kasama mo, dalawa na rin eh. Nakakuha na siya. Andyan din si Boss Melvin. Magkasabay lang kami. Dito na ako sa unahan bagya. Okay. Kadali lang ng pang-ulam. Nakamarita rin. Okay. Ito dito, subukan natin. Mag-umpisa tayo dito. Subok-subok. Meron ka tayo nakita. Sana lang hindi tayo maganda rito. May mga naabot na tayo mga umutok. Ito okay lang. At least na ano tayo kapag umpisa tayo ng mga matok, nakasubok tayo, makakita sana tayo medyo magandang sukat. Kulumbog pa. Ako malayo. So puli tayo, sumablay tayo unang tira. At ngayon sana mayroon na tayo madali. Sample pa lang yan. Tagal tayo hindi na nabakante naman kasi. Hindi natin natensya ating putok ng una. Okay. Huli na ang ikalawang putok. Thank you Lord. Kaso di ko alam kung malaki maliit. Nakalabog ko eh. Cute naman pala. Cute po oh. Ang cute naman. Kala ko ba naman malaki? Kaya pala hindi tumama tayo noong una. Hindi pa natin kabisado yung sukat nila. Ngayon, nakita ko na. 3 fingers. Ayun ako. Hindi na kita pwedeng pawalan, no? Oh. Natanggal na yung bituka. Magkain ka naman ni Dogi. O diba? Sapul. Okay, sapul uli. Sana ito malaki-laki na. Malaki-laki na nga.
Konti. Halalaki ng konti. Okay, okay na. 4 fingers. Yun, ganito sana. Okay, salamat. Dalawang blessing na tayo kahit malit yung una. Sige po tayong konti. Baka mayroon po dun sa dati natin mga pinipestuhan. Medyo madalang. So shoutout nga pala kay Sherlon. Ayan, bukid po niya yung Sherlon. Ayan. So si Rayon, si Sherlon Rayalon Kagiat. Ayan. Shoutout po sa mga taga-Kandating, mga tropa natin dyan. Yan. So yan po yung bukid ni Sherlon. Tawad lang nito, hindi natin siya nakakasama sa pamutok. Malilit pa nakikita natin, oh. Pero balikan natin mamaya, baka sakaling wala tayo dito na makita sa unahan. Tara. So ayan mga kadiskarte, sino nakakain nito, oh. Isa po itong nakakain po ito. Ito po yung baging niya, oh. Tingin tayo dito, baka meron pa. No. Maano po siya, masim-asim ang lasa niya. Maraming nga lang buto. Walang tawag nito, eh. Pero sa ibang bansa kinakain po ito, eh. Tsaka marami po sa taas, oh. Kaso kinain na ng ibon. Pagka nakakain po ng daga at saka ibon, pwede rin natin kainin yun. So ayan, mukhang wala na tayo makikitang isda. Wala na tayong pag-asa. Balik tayo doon sa may motor at hanap tayo ng ibang spot. Hey, boss, sabot ah. Yaman sana. Ayun, tinamaan na po. Thank you. Hata pa tayo sukal. Nadali rin kita sa wakas. Panay ang tago mo, eh. Pagka tututukan ka, nawawala ka. May nadali ka rin tuloy. Thank you. Sana mayroon ka pang kasunod. More blessing pa po. More isda. Oh, good size na pala. Ganito sana. Para sulit. Kailap sa rito.
Tatayo lang tayo eh. Kakaripas na. Madalang na. Ano pa. Mailap pa. No, ipin nga natin ito sa butas sa isa. Boleh, thank you. Kaso di ko alam ang laki kung gaano kalaki. Ako, ang liit naman. Ang cute lang pala. Tanggal pa. Sa gilid ka naman okay lang kahit tanggal ka. Yun, nadali. Nadali. Ulit nga lang. Pero pwede na yan. Mahalaga na huli. Kasi malaki ka kung maliit. Pinalitan ko yung bala ko kasi kuhaan po eh, nakalutang na may isda eh. Kaya ginamit ko yung regular nating bala. Good size pa. Ang lit lang tingnan nila oh, pero malaki na rin pala. Hindi mo naman nakalain na ganyan lang ang sukat nila. Kasi ang lit lang din kung titingnan. Okay, nakakadagdag tayo. Nakakaipon tayo ng isda. Mahangin na po. Maaga pa lang eh, mahangin na. Yung nakasabay natin dalawa. Ayun na. Pero umalis na sila. Si Baso Helby nandun sa unahan. Tayo ikot-ikot pa. Pag wala, talagang yun lang bigay sa atin na isda. Pero sana kadagdagan pa. Sayang naman kasi. Baka sakali pa tayo. Ako, sayang, lumayas. Meron pala dito sa harapan ko kanina pa. Ito maliit lang oh. Huli. Maliit nga lang. Mas malaki yung kanina. Okay, kailangan natin 3 fingers. Oo. Sumalit lang din. Maliit nga lang din. Wala lang isang tilapia kanina, sayang. Sana malaki yung kasama ng isa natin nadali na yun. Hindi agad natin napansin eh.
bibigyan na tayo ni Manong. Ngayon ay nakamotor na. Nag-harvest sila, bibigyan na tayo. Nangihina ano? Malalaki pa naman oh. Oo, dami pa. Oo. Nakakuha siya na ano sa oxygen, nagkinapos. Kunin ko na. Hindi ba gigewang to? Ah. Yung sabi ko yung misis ko. Ah. Ay, may nakahuli naman ako mga 5 piraso, 6. Pag ulam lang. Ayan. Hindi pa ba ina-harvest yan? Na-harvest nga eh. Ah. Magkakabili mo lang. Pinigilan. Ayun, makukuha nga naman sa ano. Pagka in-harvest kasi yan, kailangan i-condition pa eh. Salamat. Hindi ko na kailangan mo, Marel. Puno na yung cooler ko. Yung isa, napuno yung cooler nila, nagsobra pa eh. Kaya pala nakita ko silang huminto ron. Ano sa kanto? Oo. Thank you ba? Okay. So ayan mga kadiskate, hindi na pala natin kailangan maniksay. So si Manong lang pala yung kasagutan sa ating pang-ulam ngayong araw na to. Nakapuno pa tayo ng cooler. Ayan. So yung mga nauna sa atin, ayan. Yung mga buhay pa naman po, kaya lang talagang ano, medyo na ano lang daw yung isda nila, suffocate yung pagkaka-harvest nila, pero kinokondisyon pa nila. So yung mga parang aangat lulubog litaw, inaano nila, sinasarok nila para hindi na makapinsala dun sa ano nila, sa mga ibang isda. So ayan, binigyan tayo sa yung mga nauna sa atin, binigyan daw, pinuno din yung cooler. Swerte pa natin at ayan, nabigyan tayo ni Manong. Ayan, maraming salamat uli sa kay Manong at hindi tayo mo na bisuhan niya tayo na bigay sa atin yung isdang na kuha niya doon sa bangka. So sawa na raw kasi sila sa ulam. Kaya ayan, kaysa raw itapong pa nila kasi kung ano, pwede naman nila ibenta yan kasi mabuhay pa naman eh. Kaya lang siyempre alam mo na, mahirap din maglako, tawahan lang sila. So ayan, at thank you very much po sa mga nanood at nagsumusuporta lagi sa ating bawat upload mga kadiskate. Thank you rin kay Manong at binigyan tayo ng isda. So ayan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskate. Thank you po. God bless po ulit mga kadiskate. See you next vlog. Bye bye.